Inilalapit na ang mga serbisyo medikal sa mga mamamayan sa bayan ng Umingan, Pangasinan sa pamamagitan ng itinatayong Super Health Center sa lugar. Bumisita si Senator Bongo sa bayan ng Umingan para pangunahan ang groundbreaking ceremony ng Super Health Center kasabay rin ang pamimigay ng ayuda sa mga person with disability or PWD sa lugar. Ayon kay Senator Go, natutuwa siyang napili ang bayan ng Umingan na pagtatayuan ng Super Health Center dahil sa ito sa mga malalayong lugar sa lawigan ng Pangasinan. Yung mga 4th class, 5th class, 6th class municipalities, hirap po sila magpagawa ng mga Super Health Center. Dapat po ilapit natin, unahin po silang bigyan yung mga malalayong lugar, yung mga strategic areas. Anigo, matutugon ng Super Health Center ang mga emergency ng eye, ear, nose, throat or ENT service, oncology centers, physical therapy and rehabilitation centers at marami pang iba. Dagdag pa ng senador, bahagi ang Super Health Center ng Umingan sa siyam na Super Health Center na itatayo sa buong probinsya ng Pangasinan sa taong 2022 at planong dagdagan ng 10 pang Super Health Center ngayong taong 2023. Sa kabuuan, Anigo, mayroong naitayong 307 na Super Health Center sa buong bansa sa taong 2022 at itatayo naman ngayong taong 2023 ang karagdagang pang 322 na Super Health Center. Part po ito ng siyam na Super Health Center na itatayo sa buong probinsya ng Pangasinan sa year 2022 at meron din pong 10 na Super Health Center ang itatayo sa year 2023. Sa kabuuan sa buong Pilipinas sa year 2022, meron pong 307 na Super Health Center sa year 2022 at 322 na Super Health Center sa year 2023. Maliban sa groundbreaking activity, nagatid si Senator Bongo ng tulong sa 700 persons with disability or PWD na tumanggap ng financial assistance, food packs, vitamins, face masks, t-shirts at pagkain. Ang ilan naman ay nakatanggap ng bike, sapatos, bola at cellphones. Ako naman po nandito para makatulong, makabigay ng solusyon sa kanilang mga problema, makatulong sa mga proyektong nakakaunlad sa bayan at makapag-iwan ng konting ngiti sa panahon ng pagdadalamhati. Natutuwa po ako na tumatawa sila at masaya rin po ngayong araw na ito. Nagpaabot rin sa kanyang pasasalamat si Umingan Mayor Michael Cruz sa mga proyektong ipinapatayo ni Senator Go kabilang ang Farm to Market Road, Super Health Center at ang financial assistance para sa mga PWDs. Yung Farm to Market Road na pinatayo ni Senator Bongo, nagpapasalamat kami yung Super Health Center at saka itong binigay niyang financial assistance sa mga PWDs. Oo, napasalamat po tayo mga taga-Umingan. Maliban sa mga Super Health Center, binahagi na rin ni Senator Bongo na mayroong 157 na malasakit center sa buong Pilipinas na handang tumulong sa mga poor and indigent na mga pasyente na nangangailangan ng tulong medikal. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.